Junjun, nagbayad ka! Wala ka dyan. Bilisan mo! Nakabaybay. I spend more time in my own mind than my own life. Drowning in tears, swimming in a sea of our dreams. Yeah. I spend more time in my own mind than my own life. Pogi ah. Sisimba lang, idol. Good morning. Good morning, Baguio. Good morning, Labada. Good morning, Brief. Good morning. Yay boy, what's up sa inyo? Ngayong araw ay pupunta tayo ngayon sa simbahan at pupunta sa La Trinidad. So si Pets, kita mo naman ang pick-up niya. DPWH. Si Pets, doon pa lang. Dito nga pala kami nagbo-boarding, boys. Talagang nagpapanglubay ni boss ah. Ginalwell dog. Saka. Naligo ka tol? Oo naman. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa isang place. Kasama talaga. Face to face, Benji. Esplana. Ganun na tayo kapag no. Face to face sa review center, araw-araw tayo ganito. Okay na yung 10 piso gasolina kay Boss Benji. Oh, nag-drip na! Labas mga sardinas. Ito na. Pogi yung mga pormahan nila dito sa Baguio. Oh. Hindi pa sina. Ito po ang new normal dito sa Baguio. Kalimutan. Ito nga pala yung schedule namin sa dito. Meron kay Justin? Me again! Sakrasin kita, Deds! Walang hihinga kasi ah. Maliit lang naman yung pet ko. Kaya ba? Di ba kasa tayo kanina? Dem, sige, mukha ka lang. Sige ba? Walang hihinga. Kaya mo? Kasya tayo kanina eh. Okay na? Suka? Dapat ako sinaklot mo. Dapat ako sinaklot mo. Palaw na sa taas siya. Sa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa isang place bago simulan mission. Kaya gali sa harap Bakit? mo. Nahilo ka? Jollibee na tayo. Yan ang new normal ng Baguio. Walang masyadong tao pag sando. Bawal yung bata, di ba? Bawal mga below 35. Malinis, walang bata, malinis. Sarado natin, nakatingin silang lahat. Ayaw pala, sarado natin. Ayun o, towing Joe. SM. Magpark na lang tayo dun sa New Lokban ulit ha, tapos lakad tayo ulit. Ibalagbag lang dyan sa gitna. Gunggong! Sa isang place bago simulan mission. Anong ginagawa, Blaze? Ate na tayo. Tiglilima. Hindi nga tayo nagbayad kasi ba? Kumanta si Pader. Alam ko na, tinatawanan niya na naman yun. Alam ko na! Ibaba natin si Sandon sa palengke. Tapos? Gusto kong magmuray. Mga sagabal sa Hindi na ganyan si Waldo. hindi makakatakot at nakakatawa. Mga di nila kaya ako nakakatawa. One load S1 G1 5 loads backfill and togping. Gunggong! Ano yun? Togping. Togping? 1,000. Tapping? Baliw? Tapping yan? Baliktad yung Benji. Ayo! Togping.
tugyo. Oo. Hindi ka bali. Sinot nila eh. Ay, na. Boss, palagbook mo. Palagbook mo muna, boss. Palagbook mo muna siya. Kano mo sana siya palawagan. Oh, batas na parking. Palagbog mo na. Hindi, kulang. Tukol naman na ito suspension niya. Tukol na yung spring niya. Nako. Walang hinga. Ay, matig! Hi guys! Nasaan yung nahihilo? Buntis yata si Justin. Nahihilo. At bakit siya may kasalanan? Sige pa. Malayo. Bulalo kalto-kalto ko. Sirata. Si Kamang May, puro bulog na gado. When you're not with me, my head is not on. You're with me. I couldn't go on. Yeah, I'm feeling alone, baby. It's better when I'm sleeping. Yeah, I'm better when I'm sleeping. I'm better when I'm better when I'm sleeping. Oh, share na daw. Yan, 100. Ayun sa atin na dun sa kwarto natin. 250. Magkano? 250. Dinara na ito. Oh, sabay lang yun. 3 2x2 pa daw, boss. Kuha tayo. 3 2x2. Kuha tayo. Puro ka 2x2 Paano yan, yung boss. natin na sa boarding? Ay, 2x2 ah, yun ha. Ito ang new normal ng Palenque. Yan, prioritize. Yan. Shoutout po. Ito po kami sa Shoutout mo na si Cloud. Cloud. vlog. Shoutout. Uwi ka na. Balik ka na. Lino, tukok. Saan? Ayun o. Iyo, tukak. Iyo. Mga hindi nakatiis sa gutom. Wala kayo. Hindi ba siya nagsusuka kanina? Wala naman siyang simptomas. Baka nagsusuka naman na siya. Sabi ni Devon Mulinho. Buntis daw si Justin. Wala ka huli sa video. No, sabi ni Same, buntis si Justin, sabi mo. Wala ako dyan, boss. Ikat mo na lang yan, boss. Hindi ka namikat. Oh, ano na namang tinitignan mo? Testing. Ito, meron palang hinahanap ni Justin dito yung Harry Potter. Coffee chains, 10 pieces. Yan, sa mga naghahanap ng mga pasalubong. Dito lang, yan. Kay Junjun Shop. Patakan na tayo mga boss. Agad na yun. O, kay Sandon na yun. Kanino to? Kay Sandon. O, pagbulodan ng 400. Ang alak. Oo, sige, pwede. Ba't mag-alak? Oo, pwede yan. Ba't ayaw mo ba? Nawawala si Justin. Meron lang si Justin kanina pero hindi na siya sumunod. Ba't nagsuka pa kanina? Oo, nagsuka. Sabi mo. Baka kumain dito. Ay, oo. Baka kumain. PH ka. Baka kumain siya dito sa lutong bahay. Ayan siya. It's harder than you think, harder than I think. I don't miss one thing, I miss everything. Gaan muna tayo mga idol. Ayan, mga nagutom. Sabay peres di kalamansingan alasem. Iraman monda di bukol. Yan, napanan boy. Imas. Sabay punas. May tinda pala silang nakasupot ng itlog. Ay, oo. Ito po yung tindahan nila. Ang trip niyang bumili ng itlog. Maraming itlog dito. Itlog na maalat. Tanungin mo nga sa may kung sino yung boss ni Justin. Napanood mo na yun? Yung sa may meme nga eh. Sinong boss mo? Ito si Lord Jesus. Nagagyan na Angel ako sa likod. Si Lord Jesus. Sorry po. O, detress isa dito? Saging check. May mga bulong-bulong pa dito. Malunggay. Ha? Malunggay. May mga malunggay pa dito galing sa kapitbahay. Joke lang, sorry. Benji lang ang banana. Oy, Benji Banana. Shoutout kay Mang Tani. Naalala ka namin, Tani. Dito naman tayo sa meat section nila. Sa may wet market. Hop. Excuse. Mabigat. Ginagawa mo. Benji Banana. Huling-huli sa akto, si Benji Banana. Kumakain ng saba.
Sa umunan. Hinato. May samisa lang ka na. Sa umunan. Natawaran nila. Sila dito si New York ngayon, kasi gangster rap. Snoop Dogg. Look at this dude. Wait till you see the. No. Mga kaibigan, kaya wala sa likod. Nasa harap pala. May patakaran pala sila dito sa palengke daw. Magkano yung multa ate? 1K? Yes. 1K daw, sabi ni ate pag magkakalapit. Kaya lahi-lahi tayo. 25. Sige ate, yan na lang. No choice. Tapos nang namalengke. Lagay-lagay na ng pinalengke mga chong. So guys, yung sinasabi ko nilang makulay na bahay. Diyan, nalaglag na. Imimit mo lang yata yung chicks doon. Buhay pa? Sagasaan. Nasagasaan? Oo. Ne? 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 Welcome to Strawberry Farm. Natoy. Nagpintas ka manang. May strawberry ice cream si kuya. Magkano kuya? Tol, strawberry ice cream tol. Libre mo ko tal. Solid yung lettuce farm. Ay, dang. Kapantay ba ito unig? Ginagawa mo. No, bumibira na o pumipitik na. Gwapo ah. Look at this dude. Wala lahat. 1, 2, 3. Yan. Ito na yung mga bilihan ng mga fresh na lettuce. Gulay. Ginagawa mo. Crossover ka. Pero yung ibang mga stalls nila close. Mga jam. Wala inumin natin, mura. May free taste mo ba? Tapos strawberry. Ano ate? Rice wine. Ito yung mga lettuce nila. Parang may mga sira-sira naman dyan. Ito yung mga baby lettuce. Baka malaglag ka dyan, oh. Ayan, yung tawag dyan, mga bayek. Grabe, tingnan yung mga bahay nila dito. Ayun, nagtayo sila dito nung pwede nilang tira. Ayan, parang habit house. Solid, oh, strawberry. Strawberry kamatis. Sunflower yan, no? Diba, natin eh. Yata? Ay, bibuyok! Ay, wag! Oras ngayon ay 2:40 at medyo nararamdaman ng malamig dito, guys. Ayan. Shout out sa mga bisakol. Strawberry ang binabanatan daw nila. Ang rule lang dito, guys, bawal mamitas, sabi niya. Wonder if your heart reads mine. The pieces fall into place whenever I see your face. Listen to me now. Guys, solid na dito. Sobrang heavy. Sobrang heaven. Ganda dito, heavy. Wala nang makita dun sa baba. Yan, solid oh. Grabe, ganda. Lamig, gago. Lamig. Buti na lang nakapantalon ako. Oh, paparak na yata si Boss Benji dito ah. Hey, biya. Hi. Mali na naman. Iba na naman. Kasalukuyan kami pumupunta. Pupunta pala sa Mount mga hombre ko. Ito na po. Day 2 yan. Tari, Mount Kalugong. Nakita ka tayo. Namadi kami na pa. Tutuloy ba kayo? Mag-Burnham na lang. Nasa labas na naman ang mga wild dog. Pan kami Mount Kalugong. Narigat sa Aytoy. Agbagkat itikrich. Ay, budol fight. Wala na yung budol fight. Naging budol fight. Ilang kilometro, Justin? Nandito pa lang tayo. Nasaan na? Isaw Road, mga bossing. Kaya yan, tara. Tara na.
Boss, nagrigat. Kumpay di kagudwa na ato eh. Papunta sa Mount Calugong. Salamat po, kuya! Libreng sakay. Uy, pare! Pakuha nga na to. Pare! Sabay unas mo ng punyetan ko. Salamat! Hindi nyo lang alam kung gaano kahirap akitin pa! Si Saging. Grabe. Mike? Dito na kami. Selfie tayo nila kuya. Sa mga Calugong. Shout out kay kuya. Daming bebe. Dogs pahay lang ako. Nakuha ako. Ano tuloy ko? Ay, ito na yung backyard sa Mount Calugong. Kanya-kanyang buhat. Tubig, pagkain, kanin. Walang pang entrance yo. Ay, ito ang hindi namin na-compute. Pang entrance na ibili lahat ng pagkain. Okay lang, maganda naman dito. Ay, makabanog. Goods talaga dito. Ganda dun oh, look. Dito pala yung Mount Calugong kaso wala na kaming pera. Dito na lang kami. Sandaan. Sangdaan daw. May pera ka? Alay. Saan na punta? Kahay. Inom lang tayo ng mangga. Tol, bawal yan. Kain mangga tol. Yung mga dalawa dun. Naghanap ng kainan. Lahat na nila yun. Look at this dude. Ginagawa mo. Iniikot-ikot na sila kung gano'n. Gutom na gutom ang mga wild dogs ah. Sausa mo. Tingnan nga dogs. Para sa vlog. Para sa vlog. Sarap. Salita nga. Mama. Mama sa mera. Na-recruit na sila. May sumisigaw yata. Sumisigaw sila. Mangmang kawin. Sarap ng tilapia. Eh, kasi yan naman, Bex. Bilhin na kayo. Shanghai ah. Pakagamin. Wala? Okay. It's Junjun and me. Look, ingay. Porket wala tayong pang entrance, dito na lang tayo sa alternate route. Sab! Yan. Sab! Oh, iwan namin. Lah! Oy, Sab. Sab! Oy. Oh. Aray ko! Oy, Sab. Oy. Ay, patangit kayo. Ay nga to. Ay, hindi namin afford yung Mount Calugong, Mount Malokong. Yan. Kain na tol. Grabe. Oh no. Kain lang, boss. Kain ng kain. Yan. Taba tayo ha. Wala ng plato, kaya ito na lang. Kaya dito tawa. Presentation lang thesis yo. Seryoso ng bata oh. Tawa na. Pwede nga itlugan. Listen to me now.